Pagtaas sa presyo ng mga panindang karne sa Mangaldan Public Market, iniinda ng mga mamimili. Yan ang tinutukan live ni Gabriel-Galban. Jasmine? CJ, kasabay ng mataas na presyo sa karne ng baka, baboy at ng manok ay tiniyak naman ng NMIS na mahigpit din ang kanilang monitoring at inspeksyon sa mga pamilihan sa Region 1. Ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, panibagong taas presyo ang naranasan sa karne ng baboy, baka at manok. Sapat naman umano ang supply, pero maging ang mga meat retailer, nagtataka rin umano sa taas presyo. Hindi namin alam ang pagtitinda kasi alam nila 340, tumas naman ng 10 piso, 350 ulit. Ang pagtaas umano sa transportation expenses ang dahilan sa pagtaas ng presyo ng karne ng baboy. Pero giit daw ng mga dealer na wala nang aasahang pagtaas sa presyo bukas hanggang sa bisperas ng bagong taon. Sa kabila ng taas presyo, fresh meat pa rin daw ang tinatangkilik ng ilang mamimili gaya ni Mang Edgardo. Ay maganda kasi ito, yung production, hindi ko nasanay yun, hindi ako believe. Regular naman ang monitoring ng National Meat Inspection Services o NMIS sa mga pamilihan para matiyak na safe for consumption ang mga ibinebentang karne sa palengke. With regard to yung local pork natin na coming from the slaughterhouses, tuloy-tuloy naman ang meat inspection natin. Sa ngayon, nasa 350 pesos ang kada kilo sa karne ng baboy, 180 pesos naman ang kada kilo ng karne ng manok, habang 400 pesos ang kada kilo ng karne ng baka. Ito na raw ang pinakamataas na presyo ngayong taon. CJ, dahil nga sa mataas ang presyo ng fresh meat, partikular nga ng karne ng baboy, ay hindi maiwasan na ilan sa ating mga kababayan na tumangkilik na lamang ng frozen meat. Yan yung bagay na hinihiling naman ng mga fresh meat vendor na sana ay i-regulate ng NMIS yung pumapasok ng mga frozen meat. Nang sa ganun ay makabawi naman sila sa kanilang pagkalugi simula pa noong nakaraang taon. Ayon naman sa NMIS, regulated ang pumapasok na frozen meat dito sa probinsya ng Pangasinan. Ganun din sa probinsya ng La Union, habang hindi naman pinapayagan ang frozen meat sa probinsya ng Ilocos Sur at ng Ilocos Norte. Si Jay? Jasmine, magiging sapat ba ang supply ng karne sa selebrasyon ng bagong taon? CJ, tiniyak ng Department of Agriculture Region 1 na sapat ang supply ng karne ng baboy, karne ng manok at karne ng baka. Dahil yung karne ng baboy ay nanggagaling pa yan sa mga probinsya ng Bicol, ng Mindoro, and even sa bahagi naman ng Zambales. Kaya walang problema sa pagpasok ng mga baboy dito naman sa probinsya ng Pangasinan. CJ? Okay, maraming salamat Jasmine Gabriel-Galban.